Managayat kung manag parabol nga Diyos, agyaman kami manan, hindi man nga aldaw, ang pain pagkakani, kami bago ni ako, hindi sa inyo mata, agyaman kami ako, nag-invitation, naglakakon sanan, nag-paay, dagiti na dito ng mga taksan. Agyaman kami ako, time provide mo amin, dagiti kasapulan ni, sa nga nagkurang. Dahil ko'y maudi nga, panagkita niya ako. Tawag ka nila eh. Nakapsat, Detective Arnao, nangagan tayo iti bitla, iti anak, iti suwaki pusay, nga dahito yan iti maudi, nga nakakita tayo iti physical na kami di Papa, kat punto na una ay kapsat nga pinatingit kung may sa kada kami. Ang nakarulakan niya iti dahito nga sentro, na kapilya, dahito yung ang mga kat may isang mangiwar-warang alwa, hindi ito yung ebanghelyo, hindi pamati sa malaing na ebangelista kasi katuganga.
nalain pa nga kumanta. Dahito ito ba is mga inspiration po kapsa no abay at dapat dito sa gawahan nyo ang kakakter nga may sakmat, nga may warwaragawag, kiti sa tao kinasamtuan ng Espiritu. Kaya This